iba nagagawa ng paraan dito kinakabit. Sagwan tingnan kung dito nakalagay yung switch ng kuryente. Hindi siya magandang tingnan pag dito yung switch. Kaya may nagawa akong paraan para gumana pa rin ang switch natin. Hello mga kabarbers, ito na naman po ulit ako. Meron po akong gustong i-share sa inyo na isang tutorial para sa clipper ulit, na yung switch ng mga naglolokong switch. Meron kasing switch na mga nagloloko pagka naglulus na yung pinakang switch niya, yun, hindi na kumakapit yun. Merong mga pagkakataon na maglulus siya ng yang switch. Wala lang akong sirang switch dito na may yung talagang naglulus. Hindi ko ma-demo. Ito naman maayos pa to eh. Hindi siya mag-loose. Ayan, mahigpit. Kailangan kasi mahigpit yung switch kapag nagana yung clipper, wala siyang ingay. Ayan, tulad niyan, walang ingay. Wala lang akong sirang ganun, kaya di ko maipakita kung paano magingay. Siguro alam niya naman na yun kung pag nag-loose na yan. Ngayon, may paraan tayo dyan para magawa na hindi siya magloloko na maglulus. Kapag kasi naputol na yung switch, tulad na ito, naputol na to eh, yung pinakang tanso niya naputol eh oh. Pwede natin tong ipahinang, kaso may mga maghihinang na hindi nila pagtsatsagaan to eh. Ako dati inihinang ko to ng panghinang, pero hindi rin kumakapit, mahina rin siyang kumapit. Meron ako nahinang dati, naglulus pa rin siya eh. Hindi siya talaga, pag talaga nasira na to, kahit ihinang mo ng ikaw mag-isa maghinang, wala rin, hindi rin epekto, di effective. Kaya dapat ipahinang talaga sa ang alahas. Ang kaso, may mga ayaw gumawa. Tulad ko dati, nagpahinang ako, di tinanggap at di daw nila kaya. Kaya gumawa ako ng paraan kung paano magiging effective na magkaroon pa ng switch. Tulad nito, isang clipper ko. Ito, ginawa ko to, matagal na rin to nasira eh. Mga 2009 siguro. Yan, sira tong switch na ito. Ngayon, ito yung ginawa kong paraan para magkaroon siya ng switch. Ito yung nagawa kong switch. Ito yung naging paraan ko kung paano gumana pa ulit. Ayan, yan, mga kabarbers. Ayan, maganda rin siya. Di tulad nung pag wala kang magawang paraan, dito yung iba nagagawa ng paraan dito kinakabit. Sagwan tingnan kung dito nakalagay yung switch ng kuryente. Hindi siya magandang tingnan pag dito yung switch. Kaya may nagawa akong paraan para gumana pa rin ang switch natin. Kasi kung gagawin nyo yung switch dati na naputol, ito yung tulad dito, nagawa ko dati, wala rin kwenta, pininang ko siya. Wala rin, hindi rin may effective. Kaya ito yung nagawa kong paraan, ito switch na to. Mabibili to yung mga switch na to sa electronics supply. Yan. Wala siyang uga-uga oh. Hindi siya nagpapatay-patay. Kaya effective yung ginawa kong yan. Matagal ko nga rin ginagamit. 2009 pa to eh. Yan. Mapapansin nyo nakabaon yan dyan. Ngayon, yun ang ituturo ko kung paano gawin to. Share ko sa inyo kung paano ko nagawa to. At eto yung dapat nating bilhin. Bibili tayo na itong switch na to. Ngayon, kung may makita kayo sa Star X na switch, ito kunin nyo pag sira na Star X. Ito yung ginagamit din nila eh. Ito kinuha ko to sa Star X. Star X clipper, ayan nakalagay eh. Star X. Kaya yan, mapapakinabangan natin yung switch na yan. Huwag nyo babali-balain yung switch na yan. At makakailanganin natin to. Ngayon, papakita ko kung paano ko ginawa. Kung masira man ulit yan, mabibili nyo pa ulit siya sa bilihan sa electronic supply. Kaya
wala nang pagkasira yung clipper natin sa switch. Lagi na may mabibilan. Ito siya, ayan ang itsura niya, nakabaon siya sa loob. Ayan. So, kung paano ko ginawa, ito ituturo ko. Ito. Bibili tayo ng switch na ganito. Hindi ko lang alam ano tawag dito sa switch na to. On and off lang. Ngayon, kung gusto nyo gawin yan, ito, may tinanggal na ako rito. Lalagariin nyo yung pinakang butas niya dito. May makikita kayong ano, kailangan kumasya. Ayan dito. Lalagariin nyo yan na magkasya yung switch niya. Ito. Kailangan pumasok siya dyan. Kung ano kapal yun, anong yun, kailangan kumasya, pumasok. I-demo ko kung paano mapagkasya. Lalagariin ko to. Itong mga kabarbers, lalagariin natin to para kumasya siya. Itong kabila lang, kasi to hindi siya malalagari doon. Kailangan yung kabila lang lalagariin natin dito para magkasya to. Yun, sacrifice na yan mga kabarbers, kung nasa inyo yun, kung gusto nyo talagang ano. Pero pag na-sacrifice nyo na yan na malagari yan, maganda naman ang epekto. Kunin muna natin ang sukat. Ayan, kailangan match siya talaga doon. Ayan yan. Konti lang, mga 1/8 yung lalagari natin. Eto. Ayan. Ito na naman, lagari naman tayo. Tulad sa tutorial ko sa guard, lagari din. Ingat lang talaga sa paglalagari. Yung daliri malagari. Yan, sacrifice yan, yung clipper na yan. Kailangan nyo i-sacrifice para mapaganda. Ayan natin kung kasya ba. Bakal mo, yun, sakto yan. Ayan, ubusin natin hanggang dun sa dulo. Yan ang paraan para magkaroon tayo ng magandang switch. Siraman yung switch nyo, huwag kayong mag-alala, mapapalitan nyo na mas maganda. Panghabang panahon yung gagamitin. Kasi yung mga switch na yan, katagalan talaga naglulus yan. Hindi na napapakinabangan minsan. Tulad ko, hindi ko napakinabangan yan noon, kaya gumawa akong paraan kung paano magiging ano pa rin yung gamit natin. Bira naman ata may mabibili na ito. Di ko lang alam kung may mabibiling switch na ganyan, yung tanso. Kaya ito, kapit na yan, putol na. Katirin na lang natin ng ito cutter. Pwede na siguro to yan. Yun, may konti pa siya. Pero kasya niyan. Pag napagkasya niyan dyan, kabarbers, ayan, tingnan nyo, magmamasdan nyo, kasya niyan. Lumuwag pa nga eh. Kailangan sakto, pero walang diferensya, okay lang yan. Tuloy lang tayo, tanggalin to. Hindi pa kaya. Lagari ulit. Pwede na yan. Kung mabasag siya, delikado. Yun, natanggal na. Ngayon, kapag kumasya niyan mga kabarbers, may mapapansin kayo, may babangga dyan. Ayan. Itong babanggang to, tatanggalin rin natin yan. Tanggal din yan.
Parang pagtanggal. Ito lang, cutter. Kung ano, pwedeng, kung anong bagay pwede nyo pang tanggal dyan. Ayan. Kasi babangga siya ron eh. Ayan. Hindi naman siya pwedeng ikasa ng hindi mo tatanggalin eh. Bangga talaga siya. Ayan, tatanggalin natin. Ayan. Pag natanggal na, subukan natin kung kabila lang pwedeng tanggalin. Hindi talaga, kabilaan dapat. Ganun din ginawa ko dun sa isa, tinanggal ko talaga yun. Ayan. Nasa inyo na yun kung paano nyo natatanggalin. Pwedeng kutsilyo, o walang cutter, lagaring bakal, pwede rin. Kaya ayan, kumasya na siya. Ngayon, mayroong bumabangga pang yung anuhan ng tornilyo, kinakabitan ng switch dati. Tatanggalin rin natin yun kung di kakasya. Subukan ko muna itong tanggalin tornilyo. Ayan. Pag kumasya, salamat. Hindi na natin tatanggalin. Ayun, di siya kasya. Di tulad nung ginawa ko ron, kumasya siya agad eh. Oh. Sumakto, tingnan nyo. Sakto siya eh. Hindi ko na tinanggal yung isa lang yung tinanggal ko. Yung dito, yan tinanggal ko, yan. Ngayon, pwede rin itagilid kaso nakausli. Kaya tatanggalin talaga natin yon. Tanggal natin yan. Madali lang tanggalin yan. Kaya ayupin nyo na lang. Ipupiin nyo na lang para kumasya yun. Sacrifice lang talaga. Sisirain nyo talaga yan. Yun. Tanggal na siya mga kabarbers. Yan. Sacrifice siyang ganyan paggawa ng switch nito. Tatanggalin nyo yung original niya. Ngayon, ayan. On and off. Alamin nyo yung on and off kung nasan nakapwesto. Halimbawa, nakapwesto pababa. Basta sundan nyo lang kung saan yung off. Diba ang off nyan pataas. Pagka sa clipper, pataas ang off. Ito pag on, pababa. Ayan. Pababa rin yung ano dapat. Ngayon, para malaman ko, gagamitan ko na lang ng tester to kung saan ang on and off na itong isang to. Kasi yun lang, demo ko lang sa inyo to kung paano kabit. Ito mga kabarbers, titesterin ko na lang to. Ayun, ito yung ang on niya. Pag ganito, ayan, on. Nakaganyan siya ikakabit dun sa pinakang body. Pag ganyan. Ang on kasi niya nasa baba, ayan, pagpunta doon, papunta. Ngayon, meron dito bumabangga pa. Ayan yung kakabitan natin ng wire. Pwede nyo yung itupi para kumasya, sumakto. Ayan. Pwede nyo tupiin. Kung di man kaya, dali na yun. Pwede nang magawa ng paraan. Ayan mga kabarbers, may bumabangga siya. Huwag nyo na lang itupi kasi baka masira pa yun. Ito na lang gawa natin ng paraan. Pwede nitong sirain din para sumakto siya doon. Sirain na natin to. Ayun. Ayun, sumakto na. Isa pa, konti pa. Hindi naman basta-basta masira lahat yan eh. Ayan, yan. Malapit na, ayan. Kumasya na siya mga kabarbers, ayan. Ngayon, ayan yung magiging switch natin. Ito yung on niya, on. Tinester ko na lang kasi walang ano. Pares din pala yung on niya, ayan. On niya, on, pababa. Ayan na. Ayan lang mga kabarbers. Kakabit nyo yung isang linya.
Dito na tayo magpo-focus sa isa sa may rewind. Kakabit nyo yung isang linya, yon. Isang linya sa kabila galing sa may motor, yun isang linyang yon. Tapos yung isang linya naman dun sa live wire galing dito sa salpakan. Ayan, dito mga kabarbers. Ayan, dito isang linya na galing sa yung blue galing sa may live wire dito sa may kabila. Yun kita nyo naman mga kabarbers, yun ang sundan nyo. Ayan. Yung isang linya live wire dun sa may switch, yung isang linya naman live wire na kulay brown na yun diretso dun sa may motor. Alam niyo naman na yun, isang wire lang ang gagamitin natin, dun tayo magagawa ng switch. Yun lang ang way ng paggagawa ng switch, ng ganitong switch mga kabarbers. Pagka bibili kayo, tanong nyo na lang kung anong switch tawag dito. Di ko lang alam kung anong tawag dito sa switch na to. Pwede nyo screenshot para maipakita nyo yan. Ganyan, alam na yan sa Bilian Electronic Supply. Yan mga kabarbers, yan lang. Pag may nabili kayo ng sa pagkakabit ng wire, mayroon na yung butas yan dyan. May butas yun. Ngayon, kakabit nyo, kung wala kayong panghinang, may butas siyang nabibiling wire na switch na yan. Kumuha na lang kayo ng maliit na wire, ilusot nyo lang sa butas kung wala kayong panghinang, tapos pulupot nyo na lang maigi, tapos dugsong nyo dun sa wire na yun na galing sa may motor. Yun lang ang kung wala kayong panghinang. Yun ang pahabol ko mga kabarbers, para gawa nyong maayos kung wala kayong panghinang. Mga kabarbers, kung mapapansin nyo, kung nakausli pala yung switch niya dito sa ibabaw, ayan, pansin niyo hindi siya pantay. Ayan, ang gagawa na naman natin ng paraan yung takip. Hindi kasi matatakpan kapag hindi nyo tinanggal yung pinakang niya. Ang takip kasi mga kabarbers, eto may ganito. Pag tinakip mo yan dyan, hindi siya may tatakip. Ayan, yan. Ayan, tatanggalin natin yan, ganyan. At ito yung way ng paggawa ko. Isusukat nyo lang mga kabarbers doon. Pag natanggal nyo na yung dulo, gatlaan nyo lang siya ng isakto nyo rin ang gatla doon. Yan. Pares nun, gagatlaan nyo lang din. Siguro kaya nyo nang gawa ng paraan yan paggagatla. Kaya ng cutter yan mga kabarbers. Yan. Para matakpala siya. Yun ang hindi ko na i-demo kanina. At siguro kaya nyo na nang gawa ng paraan yan. Cutter lang yan. Tansyahin nyo na lang yung pagkakaltas ng dun sa may gilid. Ayan, sa may takip. Yan. Kaya nyo lang tanggalan yan. Tatakip natin. Tayo, sakto. Ayan. Pagka may usli lang. Pero kung sumakto naman siyang walang usli, walang problema. Puputulin nyo lang yung ganito. Hindi nyo siya gagatlaan, puputulin lang yan. Tatagal to kaysa dun sa original. Baka lifetime nyo pang gamitin yan. Yan, tatagal yan. Kung masira man yan, madaling palitan. Di tulad nung masira yung switch na original, mahirapan kayo magpalit. Kasi nga, hindi ko alam kung may nabibili ba yan. Kung may nabibili man siguro, pahirapan, matagal. Baka abutin pa kayo siyam bibili, pupunta pa kayo sa bilian o order pa kayo kung may ma-order man. Kasi noon wala pang nabibilhan ng ganito, di pa mga uso yung mga kaya gawa-gawa lang ako ng paraan. Kaya ayan lang mga kabarbers na i-share kong tutorial sa inyo. Para sa mga baguhan, hindi pa alam ang pag ng switch, ito ang pinakang the best na gawing switch. Yan, the best way niyan. Huwag kayong gagawa ng switch dito, masakot pati. Tsaka mahirap gamitin. Pipindutin mo ng ganun, isa-isahin pa. Eto, habang nagugupit kayo, pwede yung patay-patayin yan. Diba? Ayan lang ang magagawa kong switch. Kaya kung nagustuhan nyo itong tutorial kong to, i-like nyo na at subscribe na rin kayo sa mga baguhan, sa mga nag-subscribe. Sana nagustuhan nyo to. At
ito na lang ulit ang tutorial ko. Hanggang dito na lang ulit. Sana nagustuhan nyo to. Maraming salamat sa inyo at huwag po kayong magsawa sa suporta at panonood ng mga marami pa po akong may share sa inyo na aking experience sa Clipper. May mga matututunan pa po tayo dito. At yan lang po, at subscribe na kayo at kung nagustuhan nyo, share na rin para makakita ng iba, ibahagi nyo rin sa iba na mga baguhan din. Gayahin nyo na rin to mga kabarbers. Maraming salamat po. Hanggang dyan na lang ulit mga kabarbers.